So eto, gumagana pa. So nabubuksan na lang siya sa loob. Pero syempre, pagdating dito, dahil nga sa bali yung handle, so wala na siyang handle pa bukas, no? At dito sa passenger seat, left side, handle lang tong bali dito. So pares lang sila nung sa harap, ano? Ayan, so nabubuksan na lang siya sa labas, no? Kasi nga bali rin to. Unahin natin tong nasa harap. So ito yung para sa harap, handle sa harapan ng buo. So buo siyang papalitan. So dito yan. Ayan. Yung nasa gitna naman, yung left side, ayun. So ayan rin yun, no? So simulan na natin, unahin natin dito sa harap. So ang una-una natin tatanggalin itong handle niya sa loob. Ayan, may tornilyo dyan kung makikita ninyo, and may tornilyo dun sa loob kasi matatanggal muna to bago natin maaalis to. So ayan. Ayan. Bago natin sundutin to, ganito lang yan, lalagay natin. So ayan yan guys, so para matanggal natin to ng maayos, kailangan muna natin hugutin ang socket na to. At bago natin makalimutan, kailangan muna natin itong tanggalin, itong lock nya. And isa dito. So guys, para matanggal to, flat screwdriver lang rin. At meron rin tayong kailangan tanggalin dito, ito. Next, dito na tayo, gagamitan rin natin to ng flat screwdriver na mayroong medyo malambot na basahan para maiwasan natin pagka-scratch. So tanggal na yung lock, so pwede na nating hilain pataas. Save po natin to kasi i-reuse natin to dito sa bago. Hindi ko kasi mahawakan. Off ka muna tayo. Tatanggalin lang natin to. So ayan guys, ito yung nabale. So kailangan lang natin kuhain itong connector na ito at ililipat natin dito sa bagong handle. Dito sa, ayan, sa kulay puti na yan. Ayan, unahin natin ibalik yan bago natin ilagay yung handle. So, ang nangyayari kasi dito, pag angat mo nung handle, natutulak naman to pababa, kaya nabubuksan itong door. So, ayan, yung metal na yan, yan yung ipapasok natin dito sa handle, dito sa color puti na to. Ayan. So, again, i-reuse natin tong dalawang tornilyo para ma-secure yung handle.
konektado yan dito. Pag hinila to, mangyayari mahihilain rin yan sa loob. So yung mga gumagalaw na yun yung mga kailangan nating malagyan ng lubricant para mas tumagal at mas smooth yung mga moving parts niya, no? Ayan, katulad nito, 2004 pa to, ngayon lang nabalian kasi nilalagyan ko yan at once ng lubricant. Ayan, pati dito sa susian niya, hindi naman masamang lagyan yan ng WD-40. Tapos yung mga yan, pwede rin dito nilalagyan niya ng lubricant. Mas magandang lagyan ng lubricant, so mas tatagal, ano. Bago nating pahigpitan, try muna natin kung talagang gumagana nga, ano. So hihigpitan na natin. At syempre, kung ano yung huling ginawa natin nung tinanggal natin to, yun rin yung unang gagawin natin kung ilalagay na natin ang tinanggal natin dito. Yan, pag nakalagay yan, itutulak lang natin pababa. Pag natulak natin ito pababa, pwede na natin i-lock yung mga natanggal natin na lock sa mga gilid nito. So dito guys, ang case naman nito, parang baligtad. So dito sa loob yung bali niya, eto mismo yung bali niya. So hindi siya mabuksan dito sa loob, pero nabubuksan siya sa labas. So eto yung papalitan natin. So eto siya. So ganun pa rin, unahin natin to. And itong lock niya, yan. At syempre katulad pa rin ng dati, may tornilyo dito sa loob. Tanggalin natin to. At tatanggalin na natin to. Kung mapapansin nyo, may color yellow dito kasi nasprayan ko ng dahil sa kalawang. So guys, kung mapapansin nyo dito, ito, dumikit na dito sa dito sa metal na to, kung kaya't nahirapan na tong mag-unlock dito kasi hihilain to. Ayan, hihilain to. Katulad nga ng sinasabi ko kanina, dapat may mga lubricant rin yung mga yan. Ayan, oh. Ayun, yun yung hinihila. So dapat madulas rin yung mga yan. Hindi yan dapat medyo mahigpit kasi ang bumibigay dyan itong handle. Ayan po, tatanggalin ko muna itong mga plastic niya na dumikit. So medyo mas hindi siya nahihirapang hilain to para ma-unlock, no. Ito tatanggalin ko na muna to. So parang
wala nang sagabal. So dito muna tayo guys, no? Merong 2 tornilyo to. So ito yun, ano, ito yung nabali. So para tanggalin to, tutulak lang. Ayan, pag natulak pwede na siyang matanggal pababa. Nasa sa inyo yan kung gusto nyong gamitin to, itong white, yung color white na yan, or mayroon naman ng nasa na ba yun? Ayun, meron naman na siyang bago dito, pero syempre replacement lang yan. So parang para sa akin mas maganda pa rin gamitin yung dati, pero sige, yan na yung gagamitin natin muna ngayon, no? Ayan, sana 3 yung kamay ko, no? Iyon. Ayan, kailangan rin lagyan ng lubricant dito. Lalagyan ko na lang dito. At sa mga, ayun nga, inuulit ko, kahit dito, kahit medyo konting pampadulas, para lang mas smooth. So dito, tornilyo, tulad pa rin ng dati. And yes, tapos na tayo. Yun. And okay na po yan. So ayan, susubukan natin dito sa loob, no? Ayun. So nabubuksan na siya dito. Ayos, ayos. So ganoon lang pala kadali yung guys. Okay na lahat. So ganoon lang pala kadali yun. So kung nagkaroon kayo ng idea, please like, share, subscribe para ma-notify ka sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat and hanggang sa muli. Bye-bye! Uwi na tayo! Pag ganitong hapon dito, medyo malamig. Guys, patungkol po pala sa door handle natin, ano. Nabili ko po ito sa online, sa Lazada, online shop. Ang isa doon, 250 yata, hindi ko sigurado. And ang isa doon, 230. Basta, hindi naman ako lumampas sa 500 sa dalawang door handle. Sa mga makakapanood nito guys, please comment down below para magkaroon naman ako ng niche or content, no? Magkaroon naman ako ng pwedeng gawin. So, kasi wala akong maisip gawin. So, kaya natatagalan akong mag-upload ng mga bagong video. So, kung mayroon sanang makakapanood nito or magkakapag-suggest kung ano yung pwedeng gawin. So, maraming salamat kaagad. So, sa ngayon, since wala na akong magawa, so ganito na lang. Uuwi na ako. Susubukan ko tumakbo. So walang kwenta, mahina yung gimbal, mahina yung stabilizing niya, medyo magalaw, no? So sige, next video na lang. Pag nakita ka kasi ng guard na walang mask, so sasabihan ka, "Hoy, magsuot ka ng mask." So babay na guys, babay na talaga to.